Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay mayroon pong ipapakitang recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang tawag dito sa ipapakita mong recipe ngayong araw na to? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng tinatawag na nilagpang na manok. Ibig sabihin po ng nilagpang or lagpang ay salitang Bisaya po yan, ang ibig sabihin ay iihawin or Ilonggo word po yan. So ngayon, ang pagluluto po nito ay dalawang proseso po. Unang-una ay iihawin muna natin itong ating karne ng manok na native po yung gamit natin. Pagkatapos nating maihaw, tsaka natin gagawin yung kanyang sabaw. So yan, ito na po yung ating mga sangkap. Gagamit tayo ng native na manok. Sunod ay luya, sibuyas, pwedeng pula or puti, siling haba na pangsigang, tanglad, kamatis, dahon ng sibuyas, basil leaves, dahon ng sili. Ito ay sabaw ng bagoong na isda. Yan po yung gagamitin natin na pantimpla sa ating sabaw. Pwede rin tayong magdagdag ng black pepper, itong seasoning, at saka asin. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon, bago natin sisimulan yung ating pag-ihaw dito sa ating manok, iniwa ko lang po siya ng mga ganito kalalaki para mabilis na lang po natin siyang maiihaw. Mamaya na po natin siya puputulin ng gusto natin na serving cut ng ating manok pagkatapos nating maihaw. So, bago yan, titimplahan muna natin ng asin para masimulan na po nating maihaw. Huwag nyo lang pong masyadong damihan yung paglagay ng asin dahil titimplahan pa naman po natin ito mamaya ng ating sabaw na bagoong na isda. Pagkatapos nating matimplahan ng asin ay ihanda na po natin yung ating uling or kung ano man po yung gagamitin natin sa pag-iihaw. Ngayon po ay pwede na nating simulang iihawin tong ating manok dahil ready na po yung aking pag-iihawan nito. Yan. Sobrang sarap po nitong ating recipe dahil yung gamit natin ay native na manok po. Yung nilagpang pala ay sikat po pala to na luto ng mga Ilonggo. Kahit yung mga Bisaya sa Mindanao, alam na alam din po nila ito kung paano to lutuin. Pero ang nag-originate po talaga to sa mga Ilonggo, itong dish na to. Kaya nilakihan ko lang po muna yung kanyang pagkahiwa bago natin siya na ihaw para hindi tayo mahihirapan ng pagbabaliktad pagka medyo malaki yung hiwa natin. Tsaka mabilis lang po tayong matapos. Ihintayin lang po natin yan na maluto yung ating manok. Pagkatapos ay hihiwain natin sa gusto nating laki para sa pagluluto ng ating nilagpang. Kung fresh po na manok or kayo po talaga yung kakatay ng manok, mas maganda din po na ihalo natin yung laman loob ng manok. Isabay natin sa pag-iihaw. Pero itong nabili namin, kasi naka-frozen to, wala na siyang kasaling laman loob. Kaya ito lang po yung iihawin natin. Mas masarap kasi pagka yung bagong katay talaga na manok yung gagamitin natin para fresh na fresh. Hintayin lang po natin na maluto yung ilalim, tsaka natin babaliktarin. Ngayon po ay pwede na nating babaliktarin dahil medyo nag-brown na po yung kulay sa ilalim. Sobrang bango na po niya. Ito po yung nagpapasarap sa linagpang, yung maamoy or malalasahan mo yung amoy ng iniihaw natin, yung manok. Yung parang smoky flavor niya, yun po yung nagpapasarap sa nilagpang. Kaya mas maganda na iihawin natin. Kasi nakapag-add yun ng flavor sa ating sabaw. Dapat kung mag-iihaw po kayo ng manok or kahit anong iihawin, dapat po yung apoy natin ay yung hindi masyadong marami, yung medyo malayo po yung ating karne sa manok para hindi siya masusunog. Maganda po yung kanyang luto. Tulad niya, no, yung pantay po yung kanyang luto. Kasi pangit po pagka mainit na masyado kasi parang hilaw po yung gitna tapos sunog na yung ibabaw niya. Kaya mas maganda na yung apoy natin ay katamtaman lang para mas maganda yung kanyang luto, pantay-pantay. Dahan-dahan po siyang maluluto, hindi masusunog kaagad. Ayan po, luto na po yung ating manok. So hanguin na po natin. Ayan na po yung ating manok. So ngayon, palalamigin lang natin ng konti para hihiwain natin at masimulan na po nating lutuin yung ating nilagpang. Ngayon po ay simulan na po nating lutuin itong ating nilagpang. So dito sa ating kawali ay magpapakulo lang po tayo ng tubig. Mga ganyan karami.
Tapos, pwede na nating ilagay itong ating tanglad, yung ating luya, at saka itong ating sibuyas. Yan, hihintayin po natin yan na kumulo bago natin ihalo yung ating iba pang mga sangkap. So yan, tatakpan ko po muna para kumulo. Babalikan natin mamaya. Ngayon, habang hinihintay natin kumulo yung ating sabaw, hihiwain po muna natin itong ating naihaw na manok. Yan, kayo na po bahala kung gaano kalaki po yung gusto nyo. Kamatis at sibuyas pala natin ay pwede nyo po pala yung isabay sa pag-ihaw para mas lalong sasarap po yung ating sabaw. Pero pwede rin po na tsaka nyo na ihalo pagka nagpapakulo na tayo ng tubig. Yung iba kasi ganun yung ginagawa nila. Iniihaw din nila yung kamatis, sibuyas at tsaka yung luya. Yan, hihintayin na lang po natin na kumulo. Pwede na natin itong ilagay, yung ating karne ng manok. Ngayon po ay kumukulo na yung ating sabaw. So, pwede na nating ilagay yung ating kamatis. At saka itong ating inihaw na manok. Ito ay mabilis na lang po kasi yung ating manok ay malambot na siya. Pagka iniihaw pala natin yung native na manok ay mabilis lang po siyang lumambot. Hindi siya matigas tulad ng ginagawa nating tinola. So ngayon pwede na natin siyang timplahan. So lalagyan po natin itong ating sabaw ng bagoong na isda. Ito po yung nagpapayunik talaga ng nilagpang na yung ginagamit nating pangtimpla ay itong sabaw ng bagoong na isda. Tapos lalagyan natin ng konting black pepper. Tsaka itong ating seasoning. So, kayo na po yung bahalang mag-adjust sa lasa niya. Yan, tatakpan natin ulit para ma-absorb niyang mga pampalasa natin dun sa ating manok. Ngayon pong medyo luto na yung ating sili ay pwede na nating ilagay yung ating mga dahon na gulay. Tapos hihinaan ko na po yung ating apoy para hindi kaagad ma-overcook yung ating gulay. So unahin ko po itong ating dahon ng sili. Tapos isabay ko na itong ating basil leaves or sa aming mga Bisaya, ang tawag namin dito ay sangig. At saka yung dahon ng sibuyas. Hahaluin lang po natin para maluto po yung ating mga dahon or gulay na nilagay. Yan, saglit na lang po to kasi ayoko po na ma-overcook yung mga dahon na nilagay natin. Mas maganda kasi pagka medyo green pa yung gulay natin, hindi siya nalalanta para fresh na fresh po siyang tingnan. So ngayon, pwede ko nang patayin yung ating stove kasi maluluto na po yan kasi sobrang init po ng sabaw ng ating nilagpang. Ayan na po, luto na po yung ating nilagpang na manok. So kukuha lang po ako para matikman at ma-serve na po natin. Yan, sobrang sarap po nito. Lalong-lalo na pagka malamig na panahon or yung umuulan, sarap po nitong higupin. Or sa mga mahilig uminom, ito po yung hinihigop nila para pangtanggal ng hangover. Or kung gusto nyo pong gawing medyo maanghang, pwede kayong maglagay nito ng sili. Ito na po ang finished product ng nilagpang na manok na niluto ni Mama Yeps. Napakasarap po nito. Kung magustuhan ninyo ay mag-like po kayo, mag-subscribe, at saka mag-share. Tsaka huwag nyo pong kalimutan i-click ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!